news this afternoon. A charter plane carrying the Utah Jazz had to make an emergency landing. What's up guys? Ngayon ay ating pag-uusapan kung para saan nga ba ang NBA Disaster Draft. Aalamin din natin kung paano ito ginagawa at kung bakit nga ba ito naisipan ng NBA. Ngunit bago yan ay huwag kalimutang mag-subscribe kung bago ka pa lamang sa ating channel. Naging usap-usapan nga kamakailan ang NBA Disaster Draft matapos ang nangyaring aksidente sa team ng Utah Jazz. Nagkaroon ng engine failure ang kanilang sinasakyang eroplano dahil sa bird strike at sa kabutihang palad ay nakapag-emergency landing ito at wala namang nasaktan sa mga sakay nito. Pero ano nga ba ang mangyayari sa isang NBA team kapag naaksidente ito at namatay ng sama-sama o sabay-sabay? Halimbawa ay plane crash, team bus accident o dahil sa pagbigay mismo ng kanilang stadium. Diyan na papasok ang tinatawag na disaster draft. At ganito ang sistema para dyan. Ang namatayang NBA team ay may kalayaang pumili sa ibang NBA teams ng kanilang magiging bagong players. Pero ang natitirang 29 teams ay may kalayaang magkaroon ng protected 5 o 5 players sa kanilang team na hindi pwede kunin sa kanila. Halimbawa ay sina LeBron James, Anthony Davis, Andre Drummond, Montrezl Harrell at Dennis Schroeder na protected 5 ng Lakers. And the rest of the team ay pasok para sa disaster draft. 15 players ang pwedeng makuha sa disaster draft upang makabuo ng panibagong team at makabawi agad ito. Ngunit isang player lamang ang kanilang pwedeng kuhanin kada team at kailangan ay pasok pa rin ito sa kanilang salary cap. Ang team na sumailalim sa isang disaster draft ay automatic sa kanila na ang first overall pick para sa susunod na NBA draft. Kasama pa dyan ang original nilang draft picks. Kaya't siguradong kayang-kaya nilang makabuo ng isang title contender na team sa NBA. Pero ang tanong ng karamihan, kailan at bakit ito naisipan ng NBA? Well, ang disaster draft ay nabuo noong 1960 pa. Matapos mawala ng komunikasyon ang eroplanong sinasakyan ng buong team ng Minneapolis Lakers ng ilang oras. In that fight, everybody came to the point where it was like, man, this might be over for us. And it's sad to say that. At yan muna para sa ating video ngayon. Huwag kalimutang mag-like at subscribe para updated ka sa ating mga susunod na talakayan.